Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Litter News Philippines, Errol Dakame of Kamao Asset. Thank you. Welcome back sa ating palatuntunang napapanood po worldwide sa pamamagitan po ng ating digital media platform ng Leader News Philippines, and at the same time tayo po ay napapanood buong bansa sa pamamagitan po ng napakalaganap na Pinoy Extreme Channel na nasa lahat pong cable companies nationwide. Signal Cable, Sky Cable, Cable Link, Destiny Cable, sa lahat pang malalaking cable companies sa mga probinsya, sa mga bayan-bayan. So do watch our program mamaya pong 5:30 sa Signal sa Pinoy Extreme Channel. Yan. Ayos, sige mga kaibigan, habang ganito po ang ating pinag-uusapan tungkol po sa same-sex marriage. Kayo ba'y sang-ayon na magkaroon po ng same-sex marriage sa ating bansa? Nais po nating muling ipakita sa inyo ang ilang larawan ng mga karumal-dumal pong krimen, paggahasa at ultimately pagpatay sa mga biktima. No? Unahin natin, Klo, yung dalagita sa Cebu. Ayan, pagkaganda-gandang dalagita sa Cebu, mga kaibigan, all of a sudden, natagpuan na lamang na tuklap yung kanyang buong mukha, natiray bungo, patay na, may gilit sa leeg, bangkay, malamig na bangkay. Yan po yung suspect. Ayan, yan po yung naging victim. At pinakikita po natin yung mukha ng victim at suspect at yung sinapit na karumal-dumal na kalalagayan at pagkamatay sa kamay ng tarantadong itong demonyong ito. Yan, yung nasa video, no? Yung lalaking halatado pong may sanib po ng demonyo. Buti naman na sakote na aresto na, pero may sinasabing may kasama daw siyang dalawa at sana'y maaresto pa ang ibang kasabwat niya. Yun po yung nangyaring rape with murder sa Cebu City. Kaya tayo po ay naniniwalang ang parusang kamatayan sa similar crime, no? Panggagahasa na may murder, talagang ang Leader News Philippines ay sang-ayon na may balik na po yung parusang kamatayan. Ano man pong pamamaraan yan, bitay man yan, lethal injection man yan, or firing squad man yan, basta yan po ang parusang ipataw sa mga ganyang nagkagawa po at nahatulan po ng guilty ng ganyang kasalanan, kamatayan. Yan. Isa pang insidente po ng panggagahasa, kindergarten. Isang kindergarten. Saan lugar yan, Klo? Sa isang malayong lugar, ano? I just forgot the address. Kindergarten. Gagraduate ngayong summer sa pagiging kinder niya. Ayan. Natagpuan po sa Kanipaan, wala ng buhay at ginahasa din ng hayop na manggagasa na rapist. Ayan. So, yan po yung rapist, oh. Yan mong pagkapangit-pangit na mukha ng rapist na yan. Pakitandaan niyo po ang mukhang yan. Baka nariyan lamang po sa paligid ninyo, isuplong niyo po sa pinakamalapit na police station. Oh. Yung nanggahasa po ng maliit na bata. I think 5 years old. Mga 5 years old. Ginahasa, kindergarten. Mag-graduate po sa kinder ngayong summer. Ay hindi na po mangyayari sapagkat after naghasain po ng demonyong yan, pinatay pa, itinapon po sa Manipa. Ayan. So, again, kami po ay inuulit po namin ang paninindigan natin. Bagamat tayo po ay Kristiyano, let the rule of law takes place, especially so that the crimes being committed are considered heinous. Karumal-dumal, karimari-marim. Panggagahasa na may murder pa. Iba po yung nakapatay ka lamang dahil dumepensa ka, iba yun. Pero nanggahasa na, pinatay pa, that's really intentional. Talagang pinagplanuhan,
talagang ginawa. No? So, ulitin natin sa mga mambabatas, kung niluluto nyo po, bilisan nyo ang parusang kamatayan sa heinous crime, especially sa rape with murder, graft and corruption, drug dealing. Nga lang, kailangan pong ilitis po yan ng mayos nang sa ganun ay wala tayong pagkakamaling makomit na baka may mahatulan po tayo ng hatol na kamatayan na hindi naman pala yun yung suspect. Araglado! Balikan natin yung ating survey question mga suki. Sang-ayon ba kayong magkaroon na ng same-sex marriage? Same-sex marriage sa ating bansa mga suki. No? Wala po kaming... ginagawa lang nating light yung ating palatuntunan. Ano? At mamaya-maya babasahin ko yung mga reactions ng ating kababayan. Meantime, panoorin muna natin ang ilang video ng mga kababayan nating sumagot on cam sa pamamagitan ng ating mga kaibigan, kasama sa leader nyo, si Parang Jojo, si Parang Boyet ba, meron din, si Parang Jojo, Lan, lahat, sa kanya lahat, si Ron, meron din si Ron. Ron, thank you, and Parang Jojo sa mga MOS. Ito sila. Magandang hapon po sa lahat ng sumusuporta sa Leader News Philippines. Ang akin lamang pong opinion para sa same-sex marriage ay simple lamang po. At ito po ay hindi po ako sang-ayon o salungat po ako sa same-sex marriage dahil ito po ay kasalanan ayon sa ating Bible at ang babae ay para sa lalaki at ang lalaki ay para sa babae. Salamat. Oh my God. Hello po, magandang hapon. Sir Ron Soriano, para sa iyong katanungan na sang-ayon ka ba sa same-sex marriage? Para sa akin, hindi po ako sang-ayon dahil unang-una hindi pa ito naipapasa dito sa Pilipinas. Marami pa itong dapat na pagdaan ng proseso. At higit sa lahat, hindi naman tayo mga katulad sa ibang bansa na masyadong marami tayong masasagasaan dito. Pero sa totoo lang, eto, opinion ko lang po, hindi sa against tayo, kundi talagang hindi po talaga pwede dito sa bansa natin kasi unang-una sagradong Katoliko kami at sumusuporta sa simbahang Katoliko. Kung ano man po ang mga nakapaloob na doktrina para dito, doon po kami sumusunod. Ito po sariling opinion ko lang, pero po nasa batas po kasi yan. Kung itatalaga ng ating bansa na papunta na tayo doon, wala po tayong magagawa. So, ang stand ko po, ayaw. Isang magandang hapon po sa inyong lahat. So, yung aking sagutan po dyan sa iyong katanungan, Kap, tama ka, no? Kung sang-ayon ako sa same-sex marriage, so ang sagot ko dyan, hindi. Because sabi nga ni Lord, ang babae ay para sa lalaki, ang lalaki ay para sa babae. Hindi kailanman pwedeng magsama ang parehas, magkasarian. Yun lang po ang aking because dahil yun ang aking paniniwala. Maraming salamat sa iyo. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, Paring Jojo and Ron, sa mga on-cam na sumagot sa ating survey questions. Sang-ayon ka bang magkaroon ng same-sex marriage sa ating bansa? Viewers natin sa United Arab Emirates, Tol, Engineer William Bragais, sabi niya, Tol, in general, from the point of view ni Engineer Ahmed Al-Nakbi, Abner and Ronel. Ronel ba? Ronnie, sorry. In general, comments namin yan, Tol. Anong in general? Ito. Ang comment nila, no comment. Pero, ang sabi niya, against the law of Christ. Ayan. No comment, pero against the law of Christ. Ha. Sabi ni Tol William Bragais, kasama niya sila Engineer Ahmed Al-Nakbi, Abner, and Ronnie. Hi sa inyo. Thank you for always supporting our program kahit nandiyan kayo sa United Arab
Emirates. Be good, guys. Alright, sige. Yeah. Allow me to read some reactions pa while meantime, nice nating batiin. Batiin muna natin, Klo, yung ating kasamang si Dryan, binibining Dryan Zamora. Dito ako. Sige, balik ako rito. Ayan. Ayan, nandito yung camera ko. Dito ako? Sabi mo eh. Marami po kaming camera sa studio pero dalawa lang ang pinagagana namin. Okay, sige. Nice natin batiin si binibining Dryan Zamora, ang ating kasamang lady reporter. Yan. At siya po ay kinikilala, binibigyang parangal ng PNP Muntinlupa City sa patuloy niyang pagsuporta sa mga programa ng PNP. Ayan. Certificate of Appreciation was given to Dryan Zamora, yung isa sa ating mga Leader News reporter. Congratulations, Dryan! Yung mga hindi pa nakakakilala kay Dryan, siya po yung aming magandang lady reporter na dyan po umiikot-ikot sa Southern Metro Manila. Alright? Sige, tayo po yung magpapatuloy. Magbabasa po ako. Parang nabuksan, Chloe, yung microphone na... Ay, hindi ba? Yung dalawa? Hindi. Alright. Magbabasa tayo ng mga reactions po ninyo sa ating tanong at sa mga may birthday po ngayon, happy birthday po sa inyo. Tol Edmond Dakuya, kumusta ka? Bert Hashimoto, yung ating congressman sa Tarlac, sabi niya, kalokohan niyang same-sex marriage na yan. Even the animals know it, who is the male and female. Okay. Sobra naman yan pagka pinayagan niya ng magkaroon ng batas na ganyan. Kahit ang kuryente o sakit, dalawang klase. Isang male sakit. Oo nga, isang female sakit. Tama. Hindi pwede talaga. Male sakit. Ayos talaga ito si Engineer. Engineer Bert, talagang pinahanga mo kami. Sabi niya, plus or minus lang o kaya ang tornilyo ng sasakyan, dalawang klase din. Isang bolt, isang nut. Kapag gagawa ka pala ng mga imaginative presentation, babae, lalaki, yung babae bolt, yung lalaki, babae, nut, yung lalaki bolt. Oo nga, galing ni Engineer. Engineer Bert, pag naging congressman ka na, tutulan mo yan kapag ba yung nagtulak niyan. Di ba? So that you can express your opinion there. Alright? Sige, what else mga kaibigan? Neil Ferrer, sabi niya, di ako sang-ayon dyan, sir. Thank you, Neil. Sinila isang DJ dyan sa Mindoro. Yan. Jessica Rose Dakame. Ay, pinsan ko ito. Sabi niya, okay lang. Jessica, ha? Lovely Heart Mandawi, sabi niya, thumbs up. Romel Jimenez, Liancito, thumbs up din. At marami pang babasahin tayo. Sige. Balikan ko po kayo mga suki. Pagkalipas mo ng ilang mabilisang paalala. Magbabalik si Errol Nakame sa Kamaong Asero. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.